patunay guys, I received my Google AdSense and masabi ko na sobrang blessed ako na I received this. Sobrang salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe at Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For this vlog, ikikwento ko sa inyo yung naging journey ko bago ko po nakuha yung aking Google AdSense pin. So, nag-start ako mag-vlogs noong September 5, 2020. Doon ako nag-upload ng kauna-unahang kong vlog na may title na A Day in My Life. Medyo nag-aalangan pa ako doon kung ano yung mangyayari at kung madali ba talagang pumasok sa YouTube bilang mag-iisang content creator. After a few days, medyo nahihirapan ako kasi hindi ako ganun kagaling mag-edit. Pero since may pangarap ako at porsigido ako na maging ganap na isang content creator, tinuloy-tuloy ko to. May mga time na pinanghinaan ako ng loob kasi sobrang hirap po maka-reach ng 1,000 subscriber tapos 4,000 watch hour na yun yung requirement ng YouTube para ma-monetize yung channel. Pero after a few months, January 11, naka-receive ako ng letter mula kay YouTube na I got monetized kasi na-reach ko po yung 1,000 subscriber at yung 4,000 watch hour na kailangan para ma-monetize. Yun po yung kailangan para magkaroon mo ng ads kung saan doon kikita yung mga content creator na katulad ko. Get monetized. Pero akala ko tapos na, okay na, sasahod na ako. Pero hindi po. Kailangan ko pa palang kumita ng $10 para makapag-request ako ng Google AdSense na kung saan yung Google AdSense yun yung gagamitin para po makasahod. Kaya lang sobrang bigo, sobrang hina po ng mga views ko, pero hindi pa ako sumuko. I try my best, nag-upload ng maraming video. And after nun, naka-receive ako ng email kay Google AdSense na pwede na ako mag-request ng Google AdSense pin. Sa pagkakaalam ko po yung Google AdSense pin, madali lang siya eh. Pero sabi nung iba, bago daw po dumating yung Google AdSense, makakailang attempt ka bago makuha yun. So, kinabahan na naman ako. Sabi ko, panibagong ano na naman to, panibagong pagtsatsaga na naman to. Pero, since may pangarap ako, tuloy-tuloy lang. Tinuloy ko lang siya. Hindi ako sumuko, guys. So, I request my Google AdSense pin last March 26 nag-apply ako ng Google AdSense pin. Pero yung sinasabi ng iba na pwede dadating daw yun after a year. Pero I am so blessed guys kasi after 2 weeks, dapat nga 3 weeks yun eh. After 2 weeks guys ng pag-antay, dumating po yung Google AdSense. Sobrang natatawa pa nga ako ng kwento eh. Kasi ang naka-receive ng Google AdSense letter, yung kapatid ko pa, yung nagbabantay sa tindahan na ate. Tapos sabi niya, ano ba to? Ano ba tong Google AdSense na to? Ano daw tong letter na to? Google AdSense daw. Ako sobrang may pinagkakabisihan ako nun. Sabi ko, anong Google AdSense? Anong Google AdSense? Sabi ko ganun. Pati niya. Sabi ko, basta ginalibutan ako guys. Umakit ako sa taas. And then, natulala ako. Tumahimik muna ako ng saglit. Tapos, umiyak ako. Sobrang iyak ko nun. Parang, nag-flashback lahat. Yung nag-flashback lahat nung nag-uumpisa pa lang ako sa aking YouTube channel. Sobrang nag-flashback talaga guys. Naalala ko pati yung mga audition ko sa BBB. Halos lahat nung pakipagsapar ako dati para maging artist. Para maging isang artista kasi pangarap ko maging artista dati pa eh. Nag-flashback lahat yun. Nung dumating yung Google AdSense. Sobrang sabi ko, talagang lahat pag nagtsatsaga ka sa lahat pag
ngayon pa nagtsatsaga ka, nagsisipag ka lang, talagang dadating. Huwag mo nang isipin yung mga sasabihin ng ibang tao na. Kasi tapos ako ng college. Tapos nakakailang apply na ako ng trabaho pero hindi ko siya mapursu. I apply manager sa ang tawag dito, sa Red Ribbon. First day lang ako guys kasi parang hindi talaga para sa akin, parang hindi ko nararamdaman na para doon talaga ako. Sabi ko parang hindi talaga din gusto kong trabaho. So sobrang happy lang ako kasi lahat yun nag-flashback guys kasi minsan maririnig mo sa ibang tao na tapos siya ng college pero wala yung trabaho. Tapos siya ng college pero tingnan mo nandun lang sa bahay nila ang ginagawa mag-vlog, ang ginagawa mag-tiktok ng mag-tiktok. Pero hindi ko hindi po ako hindi, kahit masakit yung mga naririnig ko, tinuloy-tuloy ko lang talaga siya guys. Tinuloy-tuloy ko lang siya kasi alam ko pag may pangarap ka, kailangan pagsikapan o pagtsagaan mo. So, and ito na yung patunay guys. I received my Google AdSense and masasabi ko na sobrang blessed ako na I received this. Sobrang salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe at nanood ng aking mga vlog na hindi naman totally ganun kaganda yung editing, hindi naman ganun kaganda yung pero nag-support kayo sa akin. Maraming salamat po. Sobrang hindi ko talaga maiwasang umiyak kasi luha ng ng kasiyahan guys. Sobrang saya ko lang na I received this. Sobrang salamat po. Thank you guys. Para po to sa inyo and sana soon maibalik ko to sa inyo yung mga naitulong nyo, yung laging panonood nyo ng aking mga vlogs. Maraming salamat po. Thank you. So ngayon guys, after ko mapakita sa yung Google AdSense ko, ipapakita ko naman sa inyo yung mga nare-receive kong mga regalo, mga gift from TikTok friends and sa mga bagong kaibigan sa social media, yung mga nanonood sa akin sa pagla-live ko sa TikTok and sa pagba-vlog. And big shoutout nga pala kay Ma'am Rosie Baginbin, isa sa mga naging inspiration ko sa pagba-vlog. Isa siya sa mga tumulong sa akin para mas mapadali yung pagkuha ko ng Google AdSense ko para makuha ko agad. Shoutout sa iyo Ma'am Rosie Baginbin, maraming salamat po. Sobrang thank you po. And sana mas marami pang blessings na dumating sa iyo at mas marami ka pang matulungan. Maraming salamat po. So ito hindi na to unboxing guys. Itong damit na to, pinost ko na to sa ko. Galing to sa Estoy Collection, si Estoy Collection. Patatagpuan siya sa Sorsogon City. Pag-aari siya ni Ma'am Melody Donina. Yung sa aking mga TikTok friends, nagbigay po siya ng t-shirt. Di ko alam kung anong tawag sa t-shirt na to. Bali, dalawa to guys. Ito pa. Dalawa to. Ayan. Tapos, after nito, naka-receive din ako ng dalawang jacket from Den. Si Den. Friend ko din sa TikTok, dalawang jacket siya guys. Ayan, kaya sobrang blessed po ako kasi ang dami ko na-receive. Bukod dun sa Google AdSense ko, naka-receive din ako ng mga jacket. Ayan. Sobrang ganda nito, ayan. And then, may kararating lang, bagong-bago. Dito i-unboxing ko siya. Ito guys, hindi ko talaga alam kung ano pa yung laman nito. Basta nakalagay dito, t-shirt saka mugs daw. So, buksan natin kung ano to. So, sabay-sabay natin alamin kung ano yung laman nito. Buksan natin guys. Ayun guys, t-shirt nyo na guys, t-shirt. Wow, t-shirt. Tingnan natin kung ano. Hindi ko pa ano. Thank you ma'am Melody. Ma'am Melody Donina, thank you po sa gift. Wow. Ano ganda siya guys. Domnatics. Ayan guys. Domnatics. Ah, ganda.
By the way guys, yung Domnatics, ito yung parang fandom ko sa TikTok. Sila naman nagawa nito, hindi naman ako kasi hindi naman ako aware sa mga ganun guys. Pero sila yung nag-effort na magpagawa po nitong Domnatic t-shirt. Ayan, bali susot ko to sa live. Nag-live na ulit ako sa TikTok guys. Ayan, Domnatics. Thank you po sa nag-sponsor. Maraming salamat po. Thank you. Ayan, bali dalawa siya guys. Ayan, dalawa siyang t-shirt na to. Ayan. Tapos meron pa siya. Medyo nakasil talaga siya eh. Oh. Ano kaya ito? Ito, nasira na. Paunan guys. Nandito tayo ngayon guys, nagtatanong dito kayo sa Mahoganihan Park. Dito ko talaga ginawa yung pag-unboxing para wala masyadong maingay. Oh, it's a mug. Ay mug guys, mug. Mayroon din siya nakalagay na Domnatics and Domnatics. Ganda, sarap dito. Thank you ma'am, maraming salamat ma'am Melody Donina. Maraming salamat po sa mga gift niyo. At saka kay ma'am din, isa sa mga pinakauna kong viewers sa TikTok na hindi ako iniiwan hanggang ngayon. So maraming salamat po sa laging pag-support at sa mga bigay niyong gift. Maraming salamat. More blessings to come po sa inyo. Thank you. And hope to see you soon. Maraming salamat po. Shout out nga pala kay na Honey Moica, Melody Donina, Nilen Paz, Roldan Teves, Amar Ditablan, Galileo G. Galido, Jima Geeking, Gali Macapia, It's Camille Vlogs, Jan Ashley, Ken Vicente, PG, Jerry, and Rostan Baluso. Maraming salamat po sa mga lagi niyong pag-support sa akin. And thank you, and God bless po sa inyong lahat. At dito na nagtatapos ang aking vlog. Sobrang salamat po sa patuloy na sumusuporta sa akin. And sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga gagawin ko pang vlogs. Sa mga gustong maging vlogger, pag may pangarap ka, huwag mong sukuan. Yan lang yung mai-advise ko. This is Dominic Cristobal. Hanggang sa muli, paalam. Thank you for watching guys.